Tapos pasirin tabi naman sa kabangan. Tabi pa guys, tabi yan ako. Lakaw-lakaw lamang kami sa loob kang mall. Palipot-lipot. Tadi bibi. Jollibee kami daa. Sabi ni Bunso, Jollibee daa. Ika ano, mga inasal ka. Dito pasan kita kay ni Makdo. Ang babanga kita kay. Saan mo yan mga ni? Jollibee? Jollibee daa. Ayan o, orani na tabi Guys, ano na tabi yan Yan, guys, ano Ligaspi. Orani na tabi kami dito mga idol sa misa Hindi na tabi Naglakaw kami nagtipid kami Hindi kami kwarta. Ngayon be. Tanglayan na bibi namin Ngayon na tabi guys balyo na ibong. Yan na tabi shout out mga taga Ligaspi, mga trabador digdi, mga sales lady. Hindi kita makakibebe Ero nga ni lakaw-lakaw lamang kami kapakalpagan mo baga magtrabaho. Hindi po magpahingalo man data. Relax lamang. Yan ulok na siya. Yan. Tabi kami sa Ligaspi mga idol. Yan. Nahapon lang kami mga idol. Alin pa kami daraga. Luman sa Rose, sa Banyag. Naghanap nga ng pisa. Dahil kami nakakuha kami mga idol sa motor start din yung motor ko. Ade. Bali pala na kami mga idol sa Perta hanggang guys Tigtitabi na sa likod. Siyempre pa kung sa tubangan. Yan nasa lag na kami mga idol. Kang isa Mos. Pila bimbi kita Miya mo. Yan, ano yung dalawi ko daling sa apasyonadong brands kong pamot.